Hey, what's up guys? It's Misha. Welcome to my channel. At kung nakasubscribe ka na sa aking channel, ay welcome back. So for today's video guys is mga tumiglaguna kay gidala ni mama ang rabbit. Dahil naingon siya nga pakuyogo niya ang mga ero. So kaya may nagbantay sa ero, so ako silang gikuyogan. So muna nagpadong mi dito. So as you can see, makita ginin niyo nga mga ero piti yung pagkakiatay. Ano ni sila basta makagawas na. Grabe kakiat. Ibutang na ba? Mau ketiga bang. Saat pak. Hai. Luna. Gandang. Tugol kayo? Batik nang. Hoy, batik nang. Dili na lang ko ito tong short video guys. So see you on my next video. Thanks for watching. Bye!